madre na to, syempre, puti yung mata. Syempre, during the prayers, nakatingin daw sa akin kasi hindi ko tinitingnan yung mata. I mean, nakatingin daw sa akin na nanlilisik yung mata na puro puti na, wala na yung itim. And then yung kamay niya, gumaganon yung kamay niya na satanic na symbol. Walang pinipiling tao o lugar ang demonyo, kahit na ang mga banal ay kanyang ginugulo, tinutukso at inaakit upang mapunta sa kasalanan. Kaya niyang balutin ng dilim, kahit pa ang kumbento. Ako si John Arcilia. Samahan ninyo akong bigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists. Ako po si Father Mandy Malihan Obi, ang exorcist ng Daisy of Cubao. Isang madre na bedridden na to siya, o isang mongha na bedridden na at hindi mamatay 3 beses na atang nare-revive. Every time mamamatay siya, may pagkakataon na kakaiban nararamdaman nila sa kumbento. So every time na nire-revive siya o nare-revive siya, may nangyayaring kakaiba doon sa kumbento. At isa sa mga malulubhang nararamdaman nila, nitong kung ako na yung bago ko, kasi nag-consult na rin sila sa Chief Exorcist ng Archdiocese of Manila, si Father Francisco Siquia. Siya talaga yung head exorcist doon. At sabi niya, hindi niya magagawa yung solemn exorcism unless may doon sa authority dito po sa Diocese of Cubao. Since ako po nabigyan ng authority ng obispo na ng palayas ng masamang spirito, ako naman po ang tinawagan nila na puntahan ko daw, ibigay o deliverance prayer, do the act of exorcism. So nung time na yon, umuulan yon, I still remember, madilim yung paligid. Yung kumbento, talagang parang makikita mo yung bigat ng kumbento. First time kong maka-enter dun sa isang monasteryo na medyo mabigat. At kwento nga nila, bago kami nagdasal, nagkwento sila na ito yung mga nararamdaman nila. Yung may nararamdaman silang uwak na lumilipad sa bubong, biglang bumabagsak, na kung ano sa hating gabi or 3:00 ng madaling araw. Yung nakikwento nila, parang nade-disturb na rin yung prayer nila, yung prayer life nila. Ano ba itong nararamdaman namin? So during that day, we started 9 a.m. in the morning. Ako, nag-personal preparation na rin ako, nangumpisal ako, nag-offer ako ng mass sa kanya, and even fasting, kailangan yon before the prayer. So ginawa ko po yun lahat that day. And then we started with the prayer. Kasama ko po yung mga mongha, magdadasal po kami with their superior. Ganon, talagang super, napadasal din talaga ako, natakot din po talaga ako. Personally, naramdaman ko yung takot sa paligid. At syempre, with all the background na sinabi ng mongha, bakit siya nalad dito, ilan lang po sa mga New Age practices or occult practices ang kanyang ginawa. At syempre, may mga kasalanan pa siya na hindi na ikukumpisal or hindi niya hiningi ng tawad. Pagka may mga ganong kasalanan tayo, personal sin, na hindi po natin hinihingi ng tawad, maaaring makaapekto ang ilang curses na malalaman niyo po kapag nandun kami sa dasal. So we do the preparatory prayers, minor exorcism, lahat po dinasal ko po yun. Then humantong po kami dun sa major exorcism na bihira o first time ko rin pong ginawa. And then tinanong ko kung anong ano at itong madre na to, syempre, puti yung mata. Syempre, during the prayers na kailangan siyang nakatingin daw sa akin kasi hindi ko tinitingnan yung mata. I mean, nakatingin daw sa akin na nanlilisik yung mata na puro puti na, wala na yung itim. And then yung kamay niya, gumaganon yung kamay niya, na satanic na symbol. Ito po yung symbol na medyo satanic. Malakas. Mahina na yung madre, hindi kumakain. I mean,
walang kain yun, pero ang lakas-lakas, pinipigilan ng isang mongha na wag gumalaw ng gumalaw. Kasi gumagalaw siya during that prayers na may mga part po doon. And then, may mga part na tinatanong ko din po na, is it, may nag-curse ba sa'yo? Doon siya mas nagre-react sa tingin ko, na-curse siya or may isang tao na naapektuhan ng curse niya. Kasi sinabi ng madre, pinapadalhan daw siya ng mga letters, ng mga cursing letters doon sa madre na to, na mongha. Ayun. So, siguro, dispute sa mga away sa pamilya, minsan may mga ganon. And then, syempre, yung lipa apparition, may connection din yun, New Age or occult practices na kanyang pinag-aralan. Meron din po siyang mga gamit na ganon. So, during the prayers hanggang 12, mga 12:30 or 1 o'clock, medyo humuhupa na rin. I mean, nakalma siya during the major exorcism na ginawa ko po. And then we do the ending prayer. And then medyo natahimik naman siya during that end. And then dineliver ko rin po yung buong kumbento or monasteryo. We bless the place, we anoint with exorcise oil, and then incense sa paligid. And we do the deliverance prayer sa buong paligid. And then inabot po kami mga 2:45. And then natapos ako ng mga 3 in the afternoon. Paglabas ko sa monastery, since ang tagal, di kami nakakain nun. But sumikat na yung araw. So parang napayapa yung buong kumbento. Sumikat yung araw in 3 in the afternoon. And then nung madaling araw, nabalitaan kinabukasan at 4 a.m. in the morning, namatay na ito, na mapayapa yung madre. Nung pumunta ako sa libing niya, naging maayos naman yung mukha niya kaysa dun sa dinideliver ko. Medyo iba yung itsura niya nung may dun sa exorcism. Pero nung namatay siya, parang naging mapayapa yung kanyang yung libing, naging mapayapa naman at nahimlay siya na sa tingin ko nasa grasya na siya ng Diyos. Pero tuloy pa rin po ang pakikipaglaban ng mga mongha. May nararanasan din sila. Simula din noon, may parang lumabas na mongha din. Parang hindi ko alam kung anong rason kung bakit. So may bigla na lang umalis na sa kumbento. Sinabi sa akin sabi ko magdasal tayo continuously ng prayer of reconciliation. So yun po yung kanilang ginagawa. Ito naman po isang kaso ng madre na inassist ko lang naman po. Merong chief exorcist sa Archdiocese of Manila or yun po, kasama po ako doon sa isang madre na malapit na mag-profess sa kanyang bokasyon. At doon, malakas yung sa kanya, possession. During na nagdadasal kami or during the prayers, itong madreng ito ay bigla na lang sumigaw. And then, pagkakataon na nagpupumiglas, meron kasing lay na nagtagahawak para hindi siya masyadong magpumiglas. Kami naman po, nilalagay namin yung stola dito po doon sa afflicted. Ini-extend namin yung stola with the prayers. Sa pagkakataon yun, siyempre nagpupumiglas yung madre at medyo hinihiga namin kapag sobra na sa So, may pagkakataon na parang umaangat kasi yung katawan niya, nilalagyan po ng mga relic yung kanyang kamay. So, during the prayer, siyempre, madidistract ka. I mean, dun sa paggalaw niya. So, hindi kami during the major o minor exorcism pa lang, nagre-react na siya. And then, we put yung mga relic ng santo para hindi nga umangat. At ganun din or blessed cloth or parte ng cloth ng mahal na ina o damit, para hindi po siya umangat doon sa kanyang, minsan partly umangat daw, kasi may tagahawak po talaga. Babae, malaking babae. Pag babae yung aming case, babae din yung maghahawak nun. I mean, hindi kami humahawak doon sa afflicted na babae. Lalaki, babae. Ayan naman po, pag-iingat natin, syempre, kung ano man mangyari, syempre may mga iniwasan po tayo na cases na maaring balikan or tayo, may mga ganun po. So, kung babae ang afflicted, babae po tagahawak nun. So, may mga guidelines po kami doon
na dapat namin i-maintain na yung pag-iingat. At syempre, ano rin ang doktor, mayroon po kami minsan kasamang doktor, isang doktor, a counselor sa team para ma-discern kung ito pa ba ay spiritual possession or ano. So may mga nag-rule out na ano naman to. Pagka tapos na yung prayer, wala na siya in trance, bumabalik naman sa normal na ano, mahinahon yung madre. I mean, makakausap mo ng maayos. But during the prayers, yun na, sari-saring ingay, paggalaw o malakas na paggalaw at ganun din ungol. Minsan umuungol, minsan nagsusuka din. May part na nagsuka siya, kailangan namin kumuha ng lalagyan para iano yung suka niya. Nag-levitate siya and then napigilan naman. Sabi ko nga, yung trance or ano, hindi naman tumatagal yan. So, during the prayers and then may part doon na syempre tatanungin yung demonyo and then pag nasabi niya na yung pangalan, hindi ko nasasabihin yung pangalan. At yun, medyo humupa naman at the end. So, minsan kasi itong ano, may background ng kulto, ganun po, or siya ay relative ng mga manggagamot, na yung mga quack doctors or mga ganun. So, may mga parte na ganun. Pwede maapektuhan po yung afflicted, lalo na kapag malapit na mag-profess or mag-solemn or act of solemn profession. May series pa po. Nung huli ko pong ano, may series pa siya ng pray over na gagawin kasi hindi pa fully talaga nagsasubside yun. So it takes 1 year, 2 years pa nga mas matagal yung kanyang conversion and reconciliation. Sa isang public high school, may nauna na po kaming team kasi nga nagkaroon ng disturbances na nagkakagulo yung yung klase nila dahil meron daw sinasaniban na masamang spirito. So I receive a call doon sa team namin na kailangan pumunta doon, tulong. Nandun naman si Father Jojo Cerudo with the other lay members or teams. So tinawagan po nila ako to go there one day and then siguro mga hapon na rin po yun. During the pagpunta ko doon sa public school na yon, may 5 na possess. Isa doon yung pinakamalakas yung babae. Siguro ito yung pinaka-main kasi yung iba nahahawa na lang sa possession. So kailangan ang gagawin po namin doon, ilalayo sila sa crowd. Pipili kami ng isang room na pagdadasalan and we pray over that yung nagwawala. Ang isang sign na nasasaniban talaga ng masamang spirito yung sobrang lakas o kaya merong knowledge na hidden knowledge or may mga kalaman siya na biglang sinisiwalat na saan nanggaling to, hindi niya naman alam to mga bagay na to. Tsaka medyo may aversion sa sacred. Pag merong alam na may sacred na or may pare, medyo nailang na siya, nagwawala, may krus, nagwawala talaga siya. And then, ang tagal ng prayers namin, 3 oras kami nagdadasal dito sa batang babae. And then, yung mga lay members na puro babae, nahawakan kasi siya. At natadyakan ako, ang lakas paano pa nga ako, napaurong. Tapos nabagsakan ako ng upuan. Nagkamarka yun na may pasana yung kuko ko. And then, at the end, dumating kasi yung tatay, iba pala yung relihiyon nila. So, doon namin na-discover na hindi namin talaga maalis yung masamang spirito dahil iba yung kanyang relihiyon. So, we do the deliverance prayer dun sa high school building and then hopefully gumaling naman yung ibang nasaniban, medyo humupa naman. Hindi naman, sabi ko nga yung possession, hindi naman to tumatagal ng ilang days. Father, meron po ako ipapakita sa inyo isang bagay na maikwento niyo po sana kung ano yung istorya dito sa bagay na ito. Yes po. Ito pong tungkol po ito sa batang babae na 2 years old. Iyak siya ng iyak for almost 3 months na rin. Kasi in the 3 a.m. in the morning, parang iyak na siya ng iyak. Hindi nila maintindihan. Sabi ko, ipinakonsulta nyo na ba sa doktor?
o ikonsulta nyo sa doktor. Nagpunta naman daw sila, normal naman daw po lahat, pina-check up nila and everything. Pero every 3 a.m., sobrang, yung iyak niya kakaiba. Yung parang iyak na tumitili na masakit na sa lalamunan. Siyempre, may iba't ibang klase ng iyak. Alam naman ng magulang yun kung ano yung iyak. But during itong pray-over na to, I handled that case kasi nga kilala ko rin yung family. Humingi sa akin na kasi parang tagal din. Parang 3 months na silang parang lagi na lang nagigising tapos iiyak. Ilang beses din sila nagkonsulta sa albularyo. Tapos umantong sa paglalagay pa ng kutsilyo. Lagyan nyo ng kutsilyo sa unan pag matutulog, ganyan-ganyan. Yun daw yung advice ng albularyo. Sari-sari ding sabit na kung ano-ano, na baka daw na balis or everything. Kaya dapat po wag maniniwala sa mga bagay na ganun. Na yung paglalagay naman kung ano nung sinasabit sa baby para hindi daw mausog, ganyan. Huwag po maniniwala sa mga ganong bagay. Bagkus, siyempre, kailangan yung mga sacramentals na dapat gamitin nila with faith. Yun din naman po. At doon sa baby na yun, during the prayers, siyempre we do the preparation ng prayer. I pray over that baby, 2 years old. Natakot siya sa akin. Tapos umiyak na naman. During the prayers, minor pa lang naman to, hindi nadasal ko. And then may part doon kasi na i-uncut ko yung unholy ties, maaring may mga ties na binati siya or na ganyan. Doon sa part na yon, sobrang iyak. Kahit yung mga magulang, naiyak na rin sila, ganon. Tapos nilalapit ko yung cross, takot na takot siya doon sa cross na nandyan yung then yung stola, iniikot kasi yan. So, iyak ng iyak. I mean, and then I end with the prayer. Siyempre, hindi matatapos yung iyak nun kapag siyempre, may lang naman po part na nagpahupa. I do the infilling prayers and then siyempre, cleansing prayer at the end. Kailangan po yun at the end of the prayer. Medyo humupa naman nakalma yung bata na yan. And ever since, nung sabi ng mga magulang, sabi ko, I advise you to go to confession, offer a mass. Nagpasalamat sila, okay na daw. Sabi ko, alisin nyo yung kutsilyo or advice sa inyo ng albularyo, i-renounce po ninyo yun. Huwag na kayong babalik dun sa albularyo, bagkos maging aktibo po kayo sa sakramento ng simbahan. At syempre, pabinyagan yung bata at ganoon din tanggapin yung mga sakramento ng tapat. May mga levels po ba ang pag-atake ng mga demonyo? Yes po, may mga iba't ibang klase ng pag-atake. Yung una sa lahat po, yung tinatawag nating infestation. Ito po yung diabolic infestation. Ito naman yung infestation sa mga bahay, gamit, halaman, pwede din halaman, and then hayop, din. And then diabolical vexation, ito naman po yung sa mga pain or pamamantar, bruises. Then diabolic oppression, ito naman yung sobrang pag-iisip na mga depressed o masasamang isipin, humahantong din sa pag-iisip ng pagpapakamatay or naayon din sa mental health. Mga sobra yung damdamin nilang pagkalungkot. Yun. So yun po ang obsession. Panghuli, yung possession po, ito naman po yung control sa katawan ng tao. Hindi po yung kaluluwa yung napopossess. Kumbaga, yung buong katawan, yung tinatawag nating possession. Yung pagsasalita niya, yung action, parang sa demonyo. Pero hindi naman po yung kaluluwa talaga yung nasasakop ng pagsanib na ito. So yung katawan po ang ginagamit ng demonyo para ipakita niya yung kanyang lakas. Medyo teenager to. Teenager na medyo matabang lalaki na hindi mapigilan. During the prayers, tahimik lang siya. Hindi mo mararamdaman na malakas siya. And then during that, siyempre parang umaangat na siya. May tagapigil naman. Kaya lang natakot din ako kasi talagang nagwawala at umiikot siya sa floor kapag dinadasal na yung mga prayers or major prayers na yung exorcism. Ganon. So, pilit namin yung blessed cloth, tinatali kasi namin
kapag sobrang pero nagpupumiglas kasi yung pag nakaupong ganito at aangat yan ganyan eh. Umaano. So, doon ang pagpipigil namin na hindi umangat. Ganon. Eh, parang may type pa siya ng mga ngagat nun eh. Yun yung nakakatakot doon na part. I-end muna namin ng prayer kasi baka hindi handa itong taong to. So, be sure na talagang naghanda yung tao. Inano namin, medyo hindi namin tinagalan yung prayers kasi baka humantong nasaktan din niya yung sarili niya. So, medyo delikado po yun na So kami din nagde-determine kung hindi pa ready yung afflicted, hindi namin tinutuloy into major exorcism kasi maaring masaktan din yung biktima, maaring masaktan din kami in the long run. So anong gagawin namin? Baka may hindi kami handa within the members or hindi siya handa pa personally to receive the pray over. So nagkaroon po ng series yun ng pray over na ginawa, siguro umabot ng 1 taon para doon po. So, hindi lang 1 taon, series, mga help sa kanya, counseling, ganun po. Inano rin namin, ni-refer sa counseling, baka kasi siyempre. Ngayon kasi ang mga cases, parang may halo ng mental or psychological disorder or function, lalo na po sa ngayon. May lay members na nag-interview sa kanya, may galit sa pamilya because of a broken relationship. I mean, hiwalay yung mga parents, and then may practice siya or malicious acts na ginawa in the past. Paano niya pwedeng maiwasan yung pag-atake o posibleng pag-atake ng demonyo? Mamuhay ng mabuti. Yan ang mga importante, mga basic po, di ba? Iwasan yung mga opening, kahit po pinakamaliliit na kasalanan ay maaring isang entry point ng demonyo para pumasok at guluhin yung buhay. Kahit maliit lang po yan na kasalanan, talagang lumalaki. Even po sa mga religyoso ka man, pari o sino man, lahat tayo itinetempt pa rin ng demonyo sa ilang part. So anong gagawin mo? Constant paglapit sa confession, pagbabagong buhay, sikapin na everyday talagang sinusunod mo ang utos ng Panginoong Diyos. Mabango para sa demonyo ang kasalanan. Kaya umaaligid sila na parang mga gutom na hayop sa gumagawa ng masama. Magsilbi nawa itong babala para malayo sa sakmal ng dyablo. Ako si John Orsilia, hanggang sa muli nating pagkikita. Panaigin natin ang liwanag at iadya tayo nawa ng Diyos sa lahat ng masama.